A'udh billahi minash shaytanir rajim, wa bihin asta'il, wa alaihin atawakkal. Wa salat wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'ad. Mga magulang at mga kapatid sa panampalataya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ngayong araw po ang ating bibigyan ng linaw ay patukol po sa katanungan. Kung totoo ba? na ang karamihan sa imperno ay kababaihan. At kung ito ay totoo, ano ang dahilan? At itong hadith ba na nabanggit, ito ba ay pagpapatunay na ang kababaihan ay o ang Islam ay hindi naging makatarungan sa kababaihan. So ito po ay bibigyan natin ng linaw dahil tinatanong po ito ng ibang mga hindi Muslim na kanilang sinasabi na hindi daw binigyang halaga o hindi daw naging makatarungan ang Islam sa kababaihan at sinabi na ang mas marami sa impyerno ay kababaihan. So ang pinakaunang kasagutan natin ay totoo po ang nabanggit sa hadith na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'asyaran nisa, tasaddaqna fa inni ra'aytukun akthar ahlan na." O kayo mga kababaihan, kayo ay magbigay ng sadaka kawanggawa dahil nakita ko ang uh, nakita ko uh, fa inni tukun, dahil nakita ko kayo na mas marami sa impierno. Ito po ay naiulat sa hadith ni Imam Al-Bukhari. At doon sa oras na 'yon ay mayroong isang babae na tumayo at tinanong niya ang propeta sallallahu alaihi wasallam. O propeta ng Allah, ano ang dahilan? Bakit? Ano ang dahilan? Sinabi sa hadith na dahil sa uh, tukthirul la'n la wa bikufri uh, al-ashira. At nabagit dito, uh, pinaparamin nyo yung tinatawag na yung la'an ay yung laan yung pag uh, sasabi ng uh, tinatawag na uh, yung tinatawag na laan uh, kasama rin dito yung kufrul ashir ang kufrul ashir ay nabanggit tu kada hir ito, ito kadalasan na nabanggit sa hadith na yung uh, maraming mga nagawa ang ating asawa halimbawa ang lalaki marami siyang mga nagawang kabutihan at kapag siya ay nakagawa ng konting pagkakamali ay sasabihin ng babae na wala kang kwenta, wala kang nagawang kabutihan. So nakalimutan niya ang nagawang kabutihan ng tinatawag ng kaniyong asawa dahil sa isa niyang pagkakamali. At ito ay kadalasan na nangyayari sa mga uh, ibang mga kababaihan maliban sa uh, ginabayan ng Allah at uh, pinatubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ang makikita natin na unang dahilan ay dahil sa kasalanan na ito ang hindi... Uh, pagpapasalamat kay Allah sa kanyang mga biyaya dahil napakarami ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin at nakalimutan natin ito at ganun din kufrul ashir ay nabanggit dyan yung asawa na uh, napakaraming mga nagawang kabutihan ng yung asawa pero dahil sa kanyang pagkakamali ay Uh, isang pagkakamali ay nakalimutan ang lahat ng kaniyang kabutihan at ang sinasabi ng babae ay wala ka na nagawang kabutihan ikaw ay uh, tinatawag na masamang tao o ganito mga ibang mga salita na katulad nito so dito dahil sa uh, bagay na ito ay isa sa mga dahilan na ang tao ay paparusahan o yung babae na paparusahan sa Iperno dahil sa kanyang ginagawa na ito dahil ito ay kasalanan sa relihiyong Islam meron ding mangkalalakihan na ganito rin ang kanyang ginagawa hindi po ibig sabihin na uh, ito ay sa babae lang pero ito po ay karamihan na nangyayari sa mga kababaihan kaya ito po ang nabanggit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam so ito po ang dahilan na kanya'ng sinabi sa hadith na ito ay ito po yung kasalanan so hindi po Uh, katulad ng sinasabi ng iba na hindi maging makatarungan ang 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 uh, Islam sa babae dahil ang babae ang Islam ay naging makatarungan po sa mga kababaihan alam po natin 'yan uh, sa mga hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang dumating kay propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang tinanong ang propeta sino ang pinakaunang uh, uh, pakikitunguhan ko sa pinaka maganda pakikitungo? sinabi ng propeta ang yung ina ang yung ina ang yung ina at ganoon din sa pagiging pag mabuti sa asawa, sinabi ng propeta na, uh, khairukum khairu li Ahli, ang pinakamainam sa inyo, ang tunay na mainam sa inyo, ay silang mabuti sa kanyang pamilya. So, ang pagiging asawa na babae, ay tinatawag na magiging dahilan ng pagiging mabuti ng, na, ng isang lalaki kapag siya ay uh, naging mabuti sa kanyang asawa. So, napakarami pong karangalan ang babae sa relihim Islam. At dito, hindi po sinabi na, babae ka, ikaw ay makakapasok sa imperno. Yan po ay mali. Wala namang sinabi doon na dahil ikaw ay babae, ikaw ay makakapasok na sa imperno. Hindi po ganun. Sinabi po itong hadith, uh, ma malinaw po na dahil po sa kasalanan na kufrul ashir, yung katangian na yun na hindi pagpapasalamat o yung nakalimutan ng tao ang mga biyaya sa kanya ng Allah. Ganun din yung nakalimutan ng tao ang nagawang kabutihan ng kanyang asawa sa isang pagkakamali. So yan ay tinatawag na kasalanan lalo na yung tinatawag na uh, hindi pagpapasalamat sa Allah na dahil sa mga pagsubok sa iyo ay nakalimutan mo ang mga biyaya sa ng Allah Subhanahu wa ta'ala. So yan ay tinatawag na kasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi po sinabi doon sa hadith na kapag ikaw babae, ikaw na ay makakapasok sa imperno. Sinabi doon ay yung katangian ay yun. So, malinaw po na yung katang katangian ang magpapasok ta sa atin sa paraiso at sa imperno. At hindi po dahil ikaw ay babae o ikaw ay lalaki, Kundi nabanggit po yan sa ibang mga aya na manamila amalan min daker unsa sa ibang aya sino man ang gumawa ng kabutihan lalaki man o babae ay tunay na bibiyayaan namin sila dito sa mundo at sa kabilang buhay so ang ating pagpasok sa paraiso ang ating pagpasok sa impierno uh, sa tao nakadepende yan sa gawain ng tao. Kung tayo gagawa ng kabutihan, tayo gagatipalaan ng Allah na kanyang paraiso. Kung tayo gagawa ng masama, tayo ganing gagatipalaan ng kanyang imperno. So, ito po ay nakadepende sa gawain ng tao at hindi po ito sa tinatawag na dahil sa isang babae o sa isang lalaki. Malinaw po itong unang kasagutan natin. Pangalawa, ay uh, nabanggit po sa hadith na ang marami sa paraiso, ang marami po sa paraiso ay babae. Ha? Ang marami sa paraiso ay babae. Kaya nabagit po sa hadith ni Imam Bukhari na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa unang makakapasok sa paraiso, wali kulli min, uh, minhum zawjatan. Sa hadith ni Imam Muslim at Imam Bukhari na sila mga mga lalaki na makakapasok sa paraiso ay lahat sila ay gag gaganti Allah na nang dalawang asawa sa paraiso mula sa mga tao. So, dito makikita natin nung itong hadith na ito ay wala pong uh, tinatawag na uh, itong gantimpala sa kanila. So, dito po ay mas marami po ang mga kababaihan dahil lahat ng lalaki ay merong gantimpala sa kanya na dalawang asawa sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sa paraiso po, syempre, lilinisin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang puso ng bawat isa kaya pagdating doon ay uh, tinatawag na malinis po ang puso ng bawat isa. Wala na po yung tinatawag na mga pagkakaroon ng inggit o mga ibang pang mga bagay dahil paraiso po ito. Lahat po ng gustuhin ng tao ay makukuha niya uh, kung ito ay uh, tinatawag na gugustuhin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ganun din, uh, nabanggit din sa ano, kung titingnan natin sa population sa panahon natin ngayon, kasama ito sa mga miracles ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, dahil mas marami po sa panahon natin ngayon ay kababaihan sa population ma nang na, uh, makikita natin sa inaano ng uh, statistic ng mga kung ilan ng dami ng babae, dami ng lalaki, marami po ng marami ang kababaihan kaysa lalaki. So, isa po ito sa mga uh, pagpapatunay na ang relihiyong Islam una-una ay naging makatarungan sa mga kababaihan at hindi po ibig sabihin dito ay yung tinatawag na sila po ay uh, tinatawag na uh, pina, maliit sa paningin ng Islam. Bakos ito ay uh, sinabi una-una yung katangian na ng isang tao, lalaki man o babae, ay ito ay tinatawag na siya doon. At ito yung magiging dahilan ng karamihan na babae na pagpasok sa imperno dahil sa dahilan ito, yung kuf, uh, kufrul ashir, yung hindi pagpapasalamat, at nakakalimutan ang mga gantimpala o yung mga gawain ng kanyang asawa dahil lamang sa isang pagkakamali. At... Uh, Malinaw po yung kasagutan natin sa bagay na ito uh, Sana po ay malinaw din sa inyo Kung hindi pa uh, may mga katanungan din pa, uh, po kayo Ay pwede po kayo mag-message sa ating inbox At uh, nawa po, ay gati pa lang tayo ng Allah Sa ating uh, pag-aaral, sa mga nakikinig po uh, Sa lahat po na ang Assalamualaikum waalaikumussalam Wa rahmatullahi wa barakatuh Gati pa lang kayo ng Allah At uh, sana po, uh, hiling natin kay Allah na dagdagan pa ng Allah ang ating kaalaman at ganoon din na may natin ito at may bahagi natin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.